Good morning, master. 1, 2, 3, 4. Family pa doon mga master. Kami sa Bipar. Ito kami sa Dagupan. Bunuan. So, yan. Titirahin natin ng soft bait. Master, soft bait tayo. Fish on. Good morning mga master. Dito tayo sa ano ngayon? Bifar, Bunuan. So, mag-fishing tayo ulit sa Bifar po. Showcasting tayo. So, ang gamit ko niya ngayon, itong rod ngayon is aking tapong 762. Tapos ang ating Ultralight 1000 series na loaded ng 6LB na casting. And yan. So, ito na. Metal jig tayo mga master. Yan. Metal jig tayo ngayon. Yun mga master, umpisa natin mag-casting dito. Ito muna tayo bago tayo pumunta sa casting doon. So, ganda nga ang tahimik yung dagat mga master, no? Ganda. So, yun mga master, let's go! Okay mga master, first tayo. Ayun mga master, oh. Fish on mga master. Fish on sa bato. Aga pa naman, eh. Aga mo naman ng bato, boss. Fish on sa bato nga. So, maaga tayong kulusong mga master. Fish on sa bato. Nakalim ba to? Nakalim mga master, oh. Uy. Nabato tayo mga master. Nagkatamak dito. Aga natin na bato mga master. Shit, eh. Bato pala yun dyan. Yun lang ba? Lalim. Ba yun? Mali-mali. Masa na tayo mga master, di ba? May damit pa naman tayo. Tara, akit tayo dun sa taas. Mga ito. Tayo mga master. Yuhuu! Alright. Pa tayo nakahuli, basta tayo. Natin dito maghagis mga master. Masakali. Sa aking pag-asa mga master, titirahin natin ng soft bait. Mga master, soft bait tayo. Nga pa ni? Mga siguro, matikin siguro 30 minutes. Fish on.
mga master. Wala sagay. Emperor. Master, kinagat lang tayo. Emperor. Yun o. Alright. So yun mga master. Laki. Good size mga master. Tinirada tayo. Yun o. So naka first na tayo. First fish natin mga master. Bait. So yun mga master. So bait lang. Yun. Good morning master. Sarang isang kanuping lang. Kaya soak bait lang ako. Tumal. Pati sa kabila, ang dami na wala pa sa kunti pa lang huli. Okay master, lipat na ako ito. So, 1, 2, 3, 4. Yun, ang family pa doon mga master. Dami natin sa Bipar. Dito kami sa Dagupan, Bunuan. So yun, dami nating kasamang mga anglers ngayong linggo. So siguro ano kasi ngayon day off siguro ng mga iba ano, sa kabila naman family day. Fishing day nila tapos tayo naman dito tayo, so kaya tayo ito si Master Manny to. Dito si Master Manny ata. Tumal dito mga master. Testing ko rin doon kaya umaga sa ano, banda doon, wala din. Good morning master. Ay kayo, nakailan ulit isa pa lang ulit. Matumal no? Yung kanina. Ayo. Ilan na? Isa pa lang din. Yung kanina, yung isang huli ko doon. Yung kanuping. Dito tayo, lipat tayo dito. Dito natin ito mag-sukpit dito banda. Mga tao dito mga master. So, let's go mga master. Dito tayo, pepesto. Ready lang ako ng mga gamit. Tatlo din sa sa bungad. So, yun. Master, let's go. Alis tayo. Ating sukbit. Walang paramdam yung mga angat na. Bugaong ngayon Ay no. Init. Grabe init. Aga pa, mainit na. So yun mga master, nakisa lang tayo ito ngayon sa Bipar. So yun, tatapusin natin yung vlog natin ngayong araw. So maraming sa mga master sa pag-aabang sa akin sa aking channel. So wag po kayo magsawa sa panonood sa aking mga fishing adventures. Yan, so maraming sa po sa inyo lahat. Fish on mga master.